Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Maghoy. Taong 1975. Aningatan, Iloilo. Itong mga panahong ito, nakatira sa isang liblib na lugar sa Aningatan, itong si Maghoy. Malapit sila noon sa pana ng bundok, kung saan yun naman ang nagsisilbing pinagkukunan nila ng hanap buhay. Lumaki sa isang payak na pamilya itong si Maghoy. Bagaman mahirap ang buhay, pinili pa rin niyang manatili sa lugar na kanyang kinagisnan. Magmula kasi noong bata pa siya, iisang bagay lang ang kanyang pinangarap at yon ay matagpuan ang punong palaging ikinukwento sa kanya ng kanyang ama. Narinig niyo na ba yung punong merong ugat na gawa sa purong kristal? Nagbubunga ito ng ginintoang ubas kung saan nagsisilbi naman yung pangunahing pagkain ng mga laman lupa at diwata. Ayon sa istorya ng ama ni Maghoy, nasisipat ang punong yon sa bundok na malapit sa kanila tuwing malapit nang sumapit ang bisperas ng Pasko. Isang araw lang din ang itinatagal nito at kapag hindi mo yun makuha sa araw na yon, maghihintay ka na naman ng panibagong taon. Sabi-sabi sa kwento, sino man ang makakuha ng kahit isang pirasong dahon ng punong yon, magtataglay ito ng kakaibang lakas na halos hindi ka panipaniwala para sa tao. Pero kapag nagkataon na ang nakuha mo ay ang mismong ugat nito, lahat ng iniisip mo ay magkakatotoo. Hindi ka na rin makakaramdam ng anumang pagod, maging sakit, na kalimitang nararamdaman ng isang tao tuwing yon ay nasusugatan. Dagdag pa ng tatay niya na ilang beses na niyang sinubukang hanapin ang punong yon, pero tuwing nagpapakita ito, para itong kabute na bigla na lamang naglalaho sa oras na malapit na siya sa lugar na kinaroroonan nito. Naniniwala ang kanyang ama, parang may buhay ang punong yon, gawa ng kapag naramdaman itong hindi ka karapat-dapat, sapilitan niyong iiwas sa'yo. Magmula noong narinig ni Maghoy ang istorya ng puno, hinding-hindi niya na yon nakalimutan pa. Habang lumalaki siya, gabi-gabi siyang nagmamasid sa bawat parte ng bundok, naghihintay ng senyales na merong kaugnayan sa puno. Marami na rin siyang napagtanong ang tao sa kanilang lugar noon, pero tila bang wala yung kaide-ideya ukol sa mga bagay na sinasabi niya. Dahil dito, minabuti na lamang niyang sarilinin ang kanyang paniniwala. Sa pagsapit ng buwan ng Nobyembre noong mismong taong ito, nagimbalang kanilang pamilya buhat sa nangyari sa kanyang ama. Habang tumutulong kasi yon sa pangunguha ng bunga ng nyog, nahulog ito sa puno na halos ilang talampakan ng taas. Nang marinig naman nila Maghoy ang balitang yon, hindi na sila nagdalawang isip na puntahan ng nyogan na kasalukuyan nitong pinagsasakahan. Sa pagdating nila sa lugar, bumungad sa kanila ang mga kasama nito na dahan-dahan namang pinagtutulungan ng kanilang padre de pamilya para isugod sa albularyo. Dahil dito, kalmado naman nila yung sinundan nang sa gayoy magawa nilang malaman ang buong pangyayari. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang kanilang pagtatanong sa mga kasama nitong naroon. Nang marinig naman ang kasama ng kanilang ama ang kanilang sinabi, agad naman yung lumapit sa kanila para ilahad ang buong pangyayari. Ayon dito, na habang nagtatabas yon ng sanga ng nyog, nadulas ang kaliwang paa nito na siyang naging sanhi upang mawalan yon ng balanse. Hindi rin biro ang punong kinabagsakan nito dahil ilang talampakan ng taas nito mula sa lupa. Akala nga ng taong yon, patay na ang ama nila, pero laking gulat na lamang nito nang bigla yung sumigaw habang paulit-ulit na humihingi ng tulong. Dagdag pa nito na sa estado ng pagkabagsak nito, paniguradong maraming bali ang buto nito sa likod. Inabisuhan din silang maging handa sa anumang bagay para hindi na sila gaanong mabigla.
Pagkalahad naman ito ng lalaking kanilang napagtanungan, agad naman yung humingi ng tawad sa kanila dahil sa wala yung nagawa para tumulong. Nang marinig naman yon nila Maghoy, inabisuhan nila yung walang dapat ipag-alala dahil sa purong aksidente ang nangyari. Kung iisipin, walang may gusto sa kanila na mangyari ang bagay na yon. Sa pagdating naman nila sa bahay ng isang manghihilot, agad naman itong tiningnan ng kanyang ama kung saan doon ito nakita ang likod nitong halos nagkukulay lila na. Pagtitig naman ng manghihilot sa kanyang ina, dali-dali naman sila nitong sinenyasan para kausapin. Paglapit naman nila sa kinaroroonan nito, walang pagdadalawang isip naman itong inilahad sa kanila na nanganganib ang buhay ng padre de pamilya nila. Ayon sa matanda, hindi na yon kakayanin pa ng hilot dahil sa tindi ng pinsalang tinamo nito. Pagtatapat pa nito na, maraming nabali sa likurang tadyang ng kanilang ama, kaya hindi yon basta-bastang maidudugtong ng kahit na anong halamang gamot. Dagdag pa nito na, ang nag-iisang bagay na maaari na lamang nilang gawin ay walang iba kundi ang manalangin. Humingi sila ng milagro sa Panginoon, baka sakaling dinggin ito ang kanilang pagtawag. Nang marinig naman ni Maghoy ang sinabi ng matanda, agad naman niyang nilapitan ng kanyang ama, nakasalukuyan noong nakadapa. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, bakas na bakas naman sa pagmumukha nito ang hindi maipaliwanag na sakit na kanyang dinaranas. Subalit, sa kabila ng mga nararanasan nito, nakaya pa nitong ngumiti sa kanya na para bang inilalahad ng kanyang ama na huwag siyang mag-alala. Matapos naman yung makita ni Maghoy, napaiyak na lamang siya gawa ng hindi niya matanggap ang mga nangyari rito. Pakiramdam niya noon, wala siyang kwentang anak dahil ang tanging nagagawa niya lamang noon pagmasdan ng paghihirap nito. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid niya sa kanyang ama, dahan-dahan naman itong itinaas ang kanang kamay nito habang pabulong na nagwiwika sa kanya ng, "Huwag mong kakalimutan ang lahat ng payo ko. Ingatan mo ang iyong ina. Huwag mo siyang pababayaan. Pasensya ka na, anak. Hindi ko ginusto na mangyari ito sa akin." Nang marinig naman yon ni Maghoy, mas lalo pang tumindi ang emosyong bumabalot sa kanyang katawan. Sa puntong yon, halos gustong-gusto niya na itong tulungan, pero alam niya sa kanyang sarili na wala siyang magagawa kundi pagmasdan ang paghihirap nito. Maya-maya pa, bahagya naman siya noong natulala sa kinaroroonan niya matapos niyang maalala ang tungkol sa punong paulit-ulit na ikinukwento ng kanyang ama sa kanya. Sa puntong yon, doon na siya nagpasya na hanapin ito. Sa isip-isip niya, malapit nang sumapit ang buwan ng Disyembre, kaya na may nasisiguro niya panahon na ng paglitaw nito. Naniniwala si Maghoy, yun na lamang ang nag-iisang paraan para magawa niyang matulungan ang kanyang ama. Sa paglipas ng mga araw, marami na nga silang nilapitang mga manggagamot at albularyo. Subalit lahat ng yon, walang naibigay na magandang sagot para sa ikagagaling ng kanilang padre de pamilya. Ayon sa mga ito, huli na para sa ama nila ang lahat dahil sa tindi ng pinsalang tinamo nito. Ang tanging magagawa na lamang nila, tulungan yung gumaling sa lahat ng pinsala nitong natamo. Inilahad din ng mga ito habang buhay na yung magiging baldado kung kaya't masanay na sila sa ganoon itong estado. Matapos namang marinig nila Maghoy ang tungkol doon, halos magmakaawa na sila sa mga albularyong pinagkonsultahan nila. Subalit sa kabila ng kanilang ginawa noon, nanatili pa ring hindi nagbabago ang mga sagot nito. Ayon sa mga albularyong yon, manggagamot lang sila, hindi sila Diyos. Wala silang karapatang baguhin ang tadhana ng tao, lalo na kung yon ay kagustuhan ng may likha. Dagdag pa ng mga ito na,
Tanging panahon na lamang ang makapagsasabi kung ano ang mangyayari sa kanilang ama. Alam nyo kasi, Pinuno, sa estado talaga nito, parang wala na talaga yung pag-asang makapaglakad pa. Isipin ninyo, halos kalahati ng tadyang nito, bali-bali na. Mabuti na lang noon, hindi tumarak ang mga nabali nitong buto sa kanyang sistema. Dahil kung nagkataong gano'n ang nangyari, baka hindi na yun naabutan pa ng sumunod na araw. Sa loob ng halos ilang beses nilang pabalik-balik sa mga albularyo, unti-unti na rin nila noong natanggap ang sitwasyon nito. Yung tatay niya noon, sinasabihan na sila na tanggapin na lamang ang nangyari rito, pero syempre bilang pamilya, pilit pa rin silang nagbabakasakali. Sa pagdating ng puntong natanggap na nila ang bagay na yon, doon na sila nagpasyang itigil na ang kanilang ginagawa. Labis naman yung ipinagpasalamat ng kanilang ama sa kadahilanang masyado na rin yung nahihirapan buhat sa malayong lakaran na araw-araw naman nilang binabaybay. Dahil din sa pagiging baldado nito, napilitan ng tumulong noon sa kanya yung mga kapatid niya. Kahit mga menor de edad pa lamang ang mga ito, pilit naman yung tumutulong sa kanya sa pagsasaka, mairaos lamang ang kanilang pamilya. Hindi kasi noon pinapatrabaho nila Maghoy ang kanilang ina, gawa ng palagi itong inaatake ng hika. Ayon sa kanya, mas mainam na sila na lamang ang maghirap kesa naman nagpapakakomportable sila habang ito naman nagbabanat ng buto sa bukid. Sa pagsapit ng buwan ng Disyembre, palihim namang pinagmamasdan ni Maghoy ang bundok, naghihintay ng pagkakataong makasilay ng isang kakaibang punong palaging bukang bibig ng baldado niyang ama. Tuwing may libreng oras din siya noon, pumapanhik siya sa bundok, naghihintay ng mga senyales nito. Isang hapon, habang binabaybay ni Maghoy ang bundok, muli niyang naalala ang mga kwentong minsang ibinahagi ng kanyang ama. Ayon sa kwentong yon, para malaman mo kung tama ba ang daan na tinatahak mo, kinakailangan mong maghukay sa mga daang iyong dinaraanan. Kapag nakakita ka roon ng kristal, paniguradong nasa tamang landas ka. Pero kapag wala ka namang nakita, kinakailangan mong ibaling sa ibang daan ang iyong atensyon. Ngunit kahit simple ang paghahanap nito, hindi ka pa rin dapat na magpakakampante sa kadahilanang kung nasaan mang parte ang punong yon, meron din doong umaaligid na mga masasamang nilalang. Mariin ding inilahad ng kanyang ama na kaya merong umaaligid na mga masasamang nilalang sa punong yon ay dahil sa pagtutol ng mga ito na makuha ng kahit na sino ang kahit piraso ng dahon nito. Labis kasi yung ikinakabahala ng mga nilalang dahil sa oras na isang antingero ang nakakuha rito, paniguradong malalagay sa panganib ang kanilang lahi. Nang mapag-alaman naman ni Maghoy ang tungkol sa bagay na yon, kapag pumapanhik siya sa bundok, hindi niya inaalis sa kanyang tagiliran ang talibong na minsang pagmamay-ari ng kanyang ama. Mas mainam na yung handa kaysa maghahanap ka pa lang ng gamit kapag nasa harapan mo na ang panganib. Sa pagdating naman ni Maghoy sa tuktok ng bundok, bumungad sa kanya ang napakagandang tanawin. Habang nakaupo siya noon sa tuktok, naglalakbay naman noon ang kanyang isipan ukol sa kung ano ang kanyang gagawin para lamang makuha ang lunas na para sa kanyang ama. Pagsilay naman niya sa araw na papalubog na, agad naman siyang nagpasya na bumaba na ng bundok. Habang binabagtas niya noon ang daan, naging maayos naman ang lahat. Akala ni Maghoy, isang pangkaraniwang araw lang ang daraan sa kanya. Pero nang marating na niya noon ang paanan nito, bahagya naman siya noong natigilan matapos siyang makasilay ng isang matabang lalaki kasama ang isang matandang babaeng may daladalang kalabaw. Unang tingin niya sa mga ito, bigla naman siyang nakaramdam ng matinding kilabot na parabang hindi mga pangkaraniwang tao ang mga nilalang na yon. Makalipas pa ang ilang minuto niyang pagmamasid,
Unti-unti na siyang hindi nakagalaw sa kanyang kinatatayuan dahil sa paglapit ng dalawa sa kanya. Pagharap naman ng matanda sa kinaroroonan niya, ramdam na ramdam niya ang napakalalim nitong hininga. Maya-maya pa, seryoso naman yung nagwika sa kanya ng, "Mula bukas, ayaw na naming makita ka pa rito. Sundin mo ang sinasabi ko sa iyo, iho. Para rin yan sa kapakanan mo. Wala kang ideya kung anong nagkukubli sa lugar na ito." Nang marinig ni Maghoy ang sinabi ng matanda, pinilit naman niya noong makapagsalita. Gawa ng alam niya sa kanyang sarili, wala naman siya doong ginagawang masama. Pagsilay naman niya sa pagmumukha nito, mahinahon naman siya roong sumagot ng, "Pasensya na ho kayo, Manang, pero hindi ako titigil hanggat hindi ko nakukuha ang gamot para sa tatay ko. Bahala na kayo kung anong isipin niyo sa akin. Basta ako bilang anak, hangad ko lang na tumulong sa pamilya ko. Sige ho, mauna na ako sa inyo." Matapos naman niyang makapagsalita, dali-dali naman siyang umalis sa lugar na yon. Sa pagdating niya sa kanilang tahanan, bumungad naman ang kanyang ama na nakaratay sa higaang naroon sa kanilang sala. Pagsilay naman ito sa kanya, takang-taka naman yung tumitig na para bang meron yung napapansing kakaiba sa kanyang mga ginagawa. Paglapit naman niya sa kinaroroonan nito, bigla naman siya nitong tinanong kung saan siya nanggaling. Subalit, nang marinig naman yon ni Maghoy, inilahad naman niya rito na marami lang siyang ginawa sa bukid. Halos araw-araw na kasi siya doong nagsisinungaling, mahanap lamang ang kinaroroonan ng puno na minsan itong ikinuwento sa kanya. 5 araw bago sumapit ang Pasko, patuloy pa rin ang ginagawang panghihimasok noon ni Maghoy sa bundok. Bagaman meron na siya noong napapansing kakaiba sa paligid, hindi yun rason para sa kanya para pangilagan ang lugar na yon. Isang gabi, habang nakaupo siya sa labas ng bahay nila, meron siyang nasipat na isang taing bituin na bigla na lamang dumaan sa langit. Sa pagdaan nito sa bundok na kanyang madalas na inaakyat, unti-unti naman doong nabaling ang kanyang paningin. Pagsilay kasi noon ni Maghoy sa kalagitnaan nito, doon niya nakita ang isang punong nagliliwanag. Hindi niya mawari kung pinaglalaroan ba siya ng kanyang paningin noong mga oras na yon, pero malakas ang kanyang kutob. Yun na talaga ang puno na halos mag-iisang buwan na niyang hinahanap. Dahil dito, nagmamadali namang kumuha ng sulo si Maghoy, sabay tahak ng daan patungong bundok. Bagaman napakalalim na ng gabi, hindi yun sapat na dahilan para sa kanya upang tumigil. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, narating na nga niya ang paanan ng bundok. Nang akmang tatahakin na niya ang daan papasok, bigla naman siya noong napakubli sa isang puno matapos niyang masipat ang pagdaan ng 2 asong halos gakalabaw na ang laki. Yon ang unang beses na makasilay siya ng ganoong nilalang, kaya halos manginig naman noon ang kanyang buong katawan. Alam niyang nanghihina na siya buhat sa kanyang mga nakita, pero alang-alang sa kanyang ama, kinakailangan niyang umusad. Maya-maya pa, nang mapagtanto niyang wala na ang mga nilalang na yon, dali-dali naman niyang tinahak ang daan papaakyat. Habang dumaraan siya noon sa kakahuyan, samut-saring tunog naman noon ang kanyang mga naririnig, subalit patuloy pa rin siyang hindi nagpapasindak sa mga ito. Ayon kay Maghoy na, ang kanyang mga naririnig noon, parang mga iyak ng bata, sigaw ng matanda, tunog ng 2 sandatang nagbabanggaan, at ang mas ikinatakot niya noon ang husto, huni ng aswang. Gayunpaman, sa kabila ng mga pangyayaring yon, patuloy pa rin niyang binagtas ang daan hanggang sa hindi naglaon, narating na nga niya ang mismong lugar na kinaroroonan ng puno. Malayo pa lamang siya, kitang-kita niya na ito, kaya namay ang ginawa niya, dahan-dahan doong lumapit. Ngunit nang ilang dipa na lamang ang layo nito sa kanya,
Doon niya nasipat ang halos 10 nilalang na naglalakad papalibot ng puno. Sa unang tingin doon ni Maghoy, aminado siyang hindi niya basta-bastang malulusutan ang mga nilalang na yon nang hindi siya natutunugan. Ilang beses din siyang naghanap ng maaaring butas sa pagbabantay ng mga ito, pero nanatili siyang bigo. Pagkaraan pa ng kalahating oras, nang mapagtanto niyang unti-unti nang nawawala ang liwanag ng punong yon, doon na siya naglakas ng loob na sunggaban ang isang matandang naglalakad malapit sa kanya. Kahit alam ni Maghoy noon na hindi yon pangkaraniwang tao, pinilit niyang gawin ito, makakuha lamang ng ugat ng puno. Maya-maya pa, nang magkaroon na siya ng lakas para gawin ang bagay na yon, hindi naman siya nagdalawang isip na sunggaban ng matanda. Pagtalon niya noon mula sa ilalim ng talahib, buong puwersa naman niya yung inundaya ng taga sa leeg, ngunit dahil sa liksi nito, hindi naging mahirap para rito na siya ay ilagan. Pagsilay naman ng matandang yon sa kanya, bigla naman yung umatungal at kasabay nito ang mabilis nitong pagpapalit anyo. Nang masipat naman yon ni Maghoy, dali-dali naman niyang hinawakan ng punong nasa harap niya na siyang naging sanhi para magtamo siya ng matinding pinsala sa kanyang likod. Habang paulit-ulit siyang inuundaya ng matandang yon, buong puwersa naman niyang itinarak sa lupa ang daladala niyang talibong. Hindi naglaon, nang masipat naman niya ang kristal na ugat ng puno, agad naman niya yung kinuha sabay tayo. Nang akmang naghahanap na siya ng madaraanan, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang unti-unti nang nagsisikumpulan ang mga nilalang. Habang unti-unting lumalapit yun sa kanya, iisang lugar na lamang ang nakita ni Maghoy na maaari niyang daanan. Alam niyang matarik at malalim ang kanyang kababagsakan mula sa lugar na yon, pero yun na lamang ang iniisip niyang nag-iisang paraan para matakasan ang mga ito. Walang sabi-sabi, buong lakas naman siyang bumuelo mula sa kinatatayuan niya, sabay karipas ng takbo patungo sa lugar na yon. Pagsipat niyang nasa dulo na siya nito, napapikit na lamang siya ng kanyang mata, hawak-hawak ng mahigpit ang ugat na kristal na kanyang kinuha. Halos inabot din siya noon ng ilang minuto sa ere bago siya bumagsak sa lupa. Dahil sa taas ng kanyang kinabagsakan, agad naman siyang nawalan ng malay pagkatama ng kanyang katawan sa lupa. Sa pagbalik naman ng kanyang wisyo, nadatnan niya ang kanyang sariling nakahiga sa paanan ng bundok, wala man lang ni isang galos sa katawan. Yung ugat ding nakuha niya sa puno, nasipat niyang nasa tabi niya lang, patuloy pa rin itong nagliliwanag. Dahil dito, agad naman niya yung kinuha, sabay takbo patungo sa bahay nila. Pagsilay naman niya sa kanyang ama, nagmamadali naman siya roong lumapit, sabay wika roon ng, "Tay, totoo nga yung kwento mo. Nakuha ko na yung ugat na kristal. Heto tayo, tingnan mo." Kasabay ng pagwika ni Maghoy ay ang dali-dali naman niyang pagpapakita sa kanyang ama ng kristal na yon. Subalit, habang pinagmamasdan niyo ng kanilang padre de pamilya, wala naman yung nararamdamang kagalakan sa kanyang pagmumuka. Maya-maya pa, napangiti na lamang ito habang nanghihinang sumasagot sa kanya ng, Hindi ko ba nabanggit sa'yo? Gagana lamang yan sa taong nakakuha dyan. Alam mo anak, ayos lang kahit hindi ako niyan matulungan. Ang mahalaga kapiling ko kayo. Tsaka kontento na ako sa buhay kong ito. Wala na akong nais pang hingiin sa Diyos. Makita ko lang kayong masaya. Masaya na rin ako. Matapos naman itong mailahad ng kanyang ama, ipinagtapat naman ito sa kanya ang kagalakang nararamdaman nito dahil sa wakas napatunayan ng kanyang anak ang kanyang kwento. Para sa kanya, sapat na ang bagay na yon. Naniniwala kasi ang kanyang ama na dahil sa pagdidiskubre niya rito, isa na rin siya sa mga magpapatunay na yon ay totoo. Mariin din itong inilahad
na kaya walang nangyaring masama sa kanya buhat sa kanyang mga ginawa ay dahil sa tulong na ibinigay ng kristal na kanyang nakuha. Nang marinig naman yon ni Maghoy, pinili na lamang niyang ibaon ang kristal na yon sa kadahilan ng doon niya na pagtanto. Wala naman yung maitutulong sa karamdaman ng kanilang padre de pamilya. Pero alam niyo, Pinuno, magmula noong napatunayan ni Maghoy ang kwentong yon, hindi pa rin siya tumigil sa paghahanap ng lunas para rito. Namatay na lamang ang ama niyang yon, patuloy pa rin siyang nananaliksik kung papaano yon mapagaling. Naging biguman si Maghoy na yon ay matulungan. Tumatak naman sa kanyang isipan ang kwento ng kanyang ama ukol sa mutya ng puno na may kristal na ugat. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo, pare-pares tayo ng iniisip, no? Tsaka pare-pares tayo ng nararamdaman na sayang. Bakit? Unang-una, hindi binanggit ni Maghoy o ng tatay ni Maghoy kung anong klasing puno yung may ugat na kristal. 'Di ba? Tapos nagpapakita lang daw yun, tsambahan lang sa loob ng 1 taon. Hindi naman sinabi na tuwing mahal na araw o kung ano man merong espesyal na okasyon. Basta bigla-bigla na lang daw yung lalabas sa bundok na tinuturo ng tatay niya. Anong bundok yon? Wala ring binanggit. Pero nasa Iloilo to, nasa Aningatan o Aningatan, basta nandun siya sa part na yon. So, alam ko malaki to, alam ko maraming bundok to. Kaya ang tanong, saan dun, di ba? Pero overall, alam nyo, natutuwa ako kay Maghoy kasi sobrang mahal na mahal niya yung tatay niya. Lahat ginawa niya para lang makitang maayos to. Sobrang bihira yan sa mga anak. Kasi karamihan sa ngayon na, gagawa ng lunas. Pero kapag yung nakikita nila na wala namang nangyayari sa ginagawa nila, titigil na sila. Pero si Maghoy, hindi. Isipin niyo, nakakuha na siya ng napakalakas na mutya. Hindi ko alam kung anong mga kakayahan nito eh. Pero nakita niyo naman, naligtas siya, hindi siya namatay nung tumalon siya ng sobrang taas. Siguro may kinalaman din to sa kunat, kabal o kung ano pa. Pero yun nga, hindi pa rin siya tumigil kahit nakakuha na siya nun. Nung nalaman niya pa na hindi yung makakatulong sa tatay niya, binaon niya. Diba? Sobrang bihira yung ganitong klase ng anak. Kasi kung iba-iba yan, may mutya na baka manggamot na yan ng ibang tao. Doon na lang niya ilalaan yung oras niya kaysa maghanap pa ng solusyon sa sakit ng tatay niya na alam naman niya na wala ng solusyon. Diba? Pero para sa akin, itong kwento na to, sobrang ganda nito. Pagpapakita to ng pagmamahal ng anak sa tatay. Tatay naman nakaraan, nanay, di ba? So, ano next, lolo? Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.